Sa bab na good morning kaya kayungan. Time check 6:03 AM. 6:03 AM. Tara bab, lingon ta na. Matutudla pa rin habi ako bab. Kanina mong biyay kayo ni Bab. Wala nang masyadong time. Itong tipong kahuli mo, mag-Facebook ka ang bagya, nakamakapag-mobile legend, wala na. Mag-video call ka mo kayong Pilipinas. Wala na ang alawang nga gawa. Kahit pang alas 9, matutud na ka. Tapos magising ka, makanina naman, loob na ka na naman. Ayan na ba, pandilutan, makarulok. Mumunang kay ba, mumunang gawin ko, itong mandilo kayo Japan ba. Marimla pa, ka na akong suset yan yung kay gripo. Kasi itong antimano mapali, matsura kami ito, makakalbo, magka-hairfall, tapos makabalik ubak. Kanya dapat mumunang kay, ganong marimla pa. So yan, marimla pa na ba, ayun siya ba. Makaulok ko niya ba? Ginagawa! Kape. Dalasan tamo bab. Kasi malikta na oras na Tamo agad tinalakad, 8:30 yung lugta mo Tanang kaya katamong ulam na kaya katamong pamangan para po ito. Ganda po kayo kaya katamong nasi ngayon Balo yun naman mag-diet tam. Paksi. Yun, kabitan tanatanangan ken. Lak pa menos pinggan Di ako manos pinggan kayo niya. Wala akong katamad na. Yan ba, ready na yung kikatamong kay bakal ngayon ng Aldo. Yan, lagita natin. Yan, okay na yan. Tara na. Yan ba, medyo masikan yung hangin ngayon ng Aldo. Ako na enjoy. Oh. Sakin, taro, batak. Ako na-enjoy. Ining dalang kayo ni Banday ay. Ining magpahirap ka na ako magpasagit. Patasyo. Pamatakan tan 1, 2. Mga nini may biyay kayo ni Bab. Kamu na leledo kayo pa. Patas na talaga Ay ning company mi Bab. Yan ning Suzuki Kanamori. Ining maragulay ni. Yan ning company mi. Ako na-enjoy. Maniblas ta na. Ayan Bab, patyutan na kayo ning kain na kakatamong kay laker Bab. Bisa kayong magic. Any magic. Ayan Bab, makapiblas ta na. Tara. Bali kayo ni pala Bab. Kaya ni kami mamangan. Ayan. Makaluklok din yung pamamangan ni Kenny. Kahit yung kaming repken, kahit yung TV. Bawal mamidyo Kenny ba? Kaya pota naman. Potang break.
Ayun bab, tandaan na niya na kasi kalasan tayo ni. Baka tandaan na niya na, yung bus-bus, ayun mamilang lang. 1, 2, 3, 4. Pangapat siya yan kay Kenny. Mamilang tayo ulit Kenny. 1, 2, 3, 4. Pangapat yan O, lakotan niya kanyan Kakalas ko na tayo Kenny. Diba? Mga tampa na bab. Lunch break. Itadakimasu. Bali yaren bab. Denny piyesa lang kanyan Denny. Pinturan ko na lang napon. Kaya may mintura ka rin Ayan. Yung maksanging makasign ken ngayon yung mangyari ken. Ariane dapat ngayon kami naman Kenny kami. Itang kagawan ko nang din. Ayan. Pengalas minalaro itong pyesa-pyesa. Chula ken. Aren. Ito, matutod na kayo. Arnel Sang. Pengalas minalaro ang pyesa kay Wota kanyan. Pinturan miya chassis yan. Palitan miya kay kule. Pero syempre balutan miya pa maproseso ya pa yan bab. Marakal ya pagawan yan. Tara, nanang oras. 12:30 na 12:30 habits. Matutod pa ang bagya. Andyan 30 minutes mo. Yan bab. Kaya ko pwesto bab. Kaya ko maggera. Kasi itong kilo bab masyadong mapali bab. Kaya na kasi summer na kanu keni adare nga pon. Anya nang kapali. Yung ano mayari ni kaya katamo kaya 30 minutes. Balik ka na. Mag-ringing bell ka niyan. Dapat mag-obrata na kanta ulit. Naramdaman niya yan bab. Bell yan. Ibig sabihin magsimula na naman yung pamag-obro. O tara na. Loob na akong keta ulit. Ketang lalam. Bab. Alas 3 na bab. 15 minutes break pa kanyan. Ayan yung nga gagawa ko bab. Maniba nandin. Kaya rin may maklas bab. Ayan. Balot nila yung kay Dario. Kasi inipintura niya yung chassis Palitan niya kule. Ako balo na nung kule. Basta marini ako mangutang karangapon Ay tao, ang gana ako ka rin Inunakyan nandin hindi kay tangki. Binalutan ko kay ano ka rin. Siguro bukas na yan makain mayari bab. Kasi alas 3 na 5:30 kaya kami pamagwal Siyempre, obrang matamad mo yan, obrang 420 mo yung kana kung kaya kayo, di ba? Agad-agad pa uli na Mayari na naman yung metong tangal do. Ayan, manusta ng pinggan kanyan kauli. Di ako munang mumuli kasi bab, manos ko ng pinggan Ito yung obligasyon ko Kenny. Kasi di nga doon akong kayabe, ilarang magluto. Itong metong kanyang habak magluto, itong metong kanyang bengi. Kaya ako yung obra ko yan. Manos pinggan. Ayun bab. Time check 6:10. Lungta na. 5:30 kami mayayari kayong obra pero makakahuli kami alas 6. Ito na ano ito. Aran demongasan ko ba po. Ayan. Kailangan kasi makapanos na ako agad pinggan. Baka tapotang datang nitang kayabi ako metong makapagluto na Dito ba mayayari ng kikatamong aldo bab. Tara, magmerienda tampa. Ayan. Yan bala yung paningkay, yung payless.